Magandang araw po sa ating mga taga-subaybay dito sa ating programang Toti Speaks. Handog sa inyo ng Katipunan Channel, inyong lingkod, Toti Casiño. Kamakailan po itong linggong itong nakaraan ang mainit sa mga paksa na tinutukoy ng ating pamahalaan at ganoon din ng ating komunidad, buong sambayanan, ay itong issue patungkol sa alitan ng bansang China at ating bansa sa teritoryo ng West Philippine Sea o kinikilala rin na South China Sea. At dahil nga rito na nakipagpanayam si dating Senador Juan Ponce Enrile sa tanggapan po ng ating Pangulo nung nakaraang Lunes at kanya binahagi ang kanyang pananaw patungkol po sa kanyang nalalaman ayon dito sa issue ng South China Sea. Bago po na nakipanayam ng ating Pangulo itong si dating Senador Juan Ponce Enrile ay nakaraang isang linggo ay merong pinakitang pahayag o isang ulat itong kanyang tagapagsalita ng ating Pangulo, si Attorney Harry Roque, at binahagi niya sa kanyang gabinete ang nalalaman niyang mga patakaran o mga legal issues or technicalities patungkol dito sa pagtatanggap nitong teritoryo. At siguro panoorin po natin itong isang medyo mahabang salaysay ni tagapagsalita ng ating Pangulo, si Harry Roque, at alamin natin ang mga technicalities on these territorial claims. Panoorin po natin ito. Sa kanya ako bilib sa utak at pag-intindi nitong problema, itong ating West Philippine Sea. I give you Harry Roque. Okay po. Maraming salamat, Mayor, at maraming magandang gabi kay Senator Bongo at sa ating mga kasama. Well, medyo mahaba po presentation ko pero paikliin ko na lang po. No? At ang aking mensahe ngayon, mabuti na lang po nandito si Senator Bongo. Dahil po dun sa Arbitral Award, meron po talagang importanteng dapat magawa ang bayan. At ito po yung pag-aralan kung anong sinabi ng Hague Tribunal pagdating sa lokal na batas na mayroon tayo na nagsasabi kung anong ating teritoryo. Kakaiba po tayo dahil ang ating national territory po ay, bakit ayaw? Ay nasa ating saligang batas po. No? At dalawa po ang ating definition ng ating national territory. At una po sa 1935 Constitution. Ang sasabihin ko lang po dito sa ating 1935 Constitution, na napag-aralan niyo po rin sa law school, ang territory natin ay Treaty of Paris. Unang-una, no? Tapos yung tinatawag na Treaty of Washington, kung saan nakuha natin nung lahat ng territory natin na labas sa Treaty of Paris, kasama po dyan ang Scarborough. Pangatlo po, yung treaty between the US and Great Britain, kung saan nakuha natin yung Turtle Islands. Now, from 1935 na bago po yung ating saligang batas, no? At ito nga po ay sa 1987 Constitution, iba po yung lengguwahe. Ito po ay naging Philippine Archipelago with all the islands and waters embraced therein and all other territories over which the Philippines has sovereignty or jurisdiction, consisting of terrestrial, fluvial, and aerial domains, including territorial sea, seabed, subsoil, insular shelves, and other submarine areas. Ito po napaka-importante. Yung tubig around, between, and connecting the islands of the archipelago, regardless of their breadth and dimensions, form part of internal waters of the Philippines. Importante po yan. Kasi internal waters, hindi po pwedeng maglayag ang mga dayuhan na walang pagpayag ng ating bayan. Importante po yan dahil sa territorial sea na mayroong freedom of innocent passage, pati warships at submarines po pwede po maglayag. Siyempre po, tignan nyo naman yung ating archipelago, yung Tanyon Strait, no? Diyan sa Dumaguete at Cebu, napakakitid po yun. Kung merong kung merong innocent passage po doon, pati submarines, pati warships po pwede, banta naman po yan sa ating security. Ang tanong po, dahil ng ibang lengguwahe, meron ba hong pagbabago sa ating teritoryo? Well, meron po, kasi sa 87 Constitution, pinalawak yung ating national territory. Kasama pa rin po dyan ang Treaty of Paris, kasama po dyan yung disputed territories ng Sabah and Spratlys,
At kasama dyan yung iba't ibang maritime zones sa ayon po sa UNCLOS. So pinalawak po ang teritoryo. Now, ang 1950s po, nung tinatalakay ang UNCLOS, sila Arturo Tolentino po nag-propose kasama ng Indonesia ng regime ng archipelagic waters. Kasi nga po, sa saligang batas natin, yung tubig na forming part of our islands and waters are internal waters. So sabi ng Pilipinas at Indonesia, kilalanin nyo to. Pero, at dahil nga po nais nating palakasin yung ating posisyon, gumawa po tayo ng batas noong 1961, RA 3046, as amended by RA 5446, na nagguhit nga po ng archipelagic waters kung saan ang tubig sa loob ng archipelagic waters ay internal waters. So ito po ngayon ang ating territory. Yung square po ay ang Treaty of Paris. Yung straight baselines po sa archipelago natin, yan po yung ating archipelagic baselines. Ang tubig sa loob nun, internal waters. Wala pong pwedeng maglayag na walang consent natin. Yung tinatawag nating territorial seas, yung tubig po sa loob ng kwadrado ng Treaty of Paris. Now, lilinawin ko lang po na itong Treaty of Paris, hindi po ito historic claims to waters. Unang-una, archipelago po tayo, ang definition is unity of land and waters. Pangalawa po, tratado po ito nung binenta sa panig ng Spain at ng Amerika na kinikilala ng ibang mga colonial powers sa Southeast Asia na boundaries ng binentang archipelago na Philippines. Importante po yan kasi sa international law, meron pong prinsipyo, General Principle of Law, uti possidetis iuris. Ang sabi po niyan, colonial boundaries are conclusive. Kasi kung hindi po, yung mga bansa na nagkaroon ng kalayaan, mag-aaway-away talaga kung saan ang kanilang boundaries. So sabi, para maiwasan ang pagdirigma dahil sa boundaries, colonial boundaries are conclusive. Now, gaya ng aking sinabi po kanina, no? Nag-propose tayo ng archipelagic baselines pero nabigo po sila Arturo Tolentino. Ang nais nila, yung water sa loob ng ating baselines are internal waters, hindi po nila nakuhang suporta ng daigdig. Ang nangyari po, nagkaroon ng archipelagic waters sa UNCLOS na subject to innocent passage, yung ating archipelagic waters, at subject to overflight. Pero hindi na po nagreklamo sila Arturo Tolentino kasi hindi naman mandatory na bumuo ka ng batas para gawing archipelagic waters yung karagatan mo kung ayaw mo. Biglang fast forward po sa 2009. At dito po, ang tingin ko, nagsimula talaga ng problema at makikita nyo po, napakalaking problema. Sinabi po na nagkaroon ng administration bill na kinakailangan ng bagong batas to comply with UNCLOS. Mandatory daw po yun. Sa totoo lang po, doon sa kaso na hinain namin ng Magaliona versus Executive Secretary, inamin naman po ni Justice Carpio, hindi siya mandatory. Permissive lang. Tapos sinabi pa nila, may deadline daw para bumuo ng batas. Yung time pong yun, direktor ako ng UP Institute for International Legal Studies, kami po yung namuno para doon sa pag-gather ng data para sa submission ng Extended Continental Shelf. So yung deadline pong yun is not to pass a law, but to submit data to claim an extended continental shelf. Tapos, ang sabi po ng, siyempre, ng Kongreso noon, it is to our interest daw. Kasi, kapag tayo naging compliant with UNCLOS, mas lalakas ang posisyon natin laban sa mga kalaban natin sa pinag-aagawang teritoryo. So, binago po nilang national territory natin. Ito na po yung national territory natin sang-ayon po sa 2009 New Baselines Law. Ang KIG, in fairness, kaya dalawa pong party itong aking discussion, ano nangyari doon sa archipelago, ano nangyari doon sa KIG, in fairness, hindi nila ginalaw ang KIG at idinikit pa rin sa ating baselines ang KIG pursuant to PD 1596. Now, so ano pong epekto? Unang-una, na lumiit po yung internal waters. Dito po sa original na ating teritoryo, ang internal waters natin, yung nasa lahat ng tubig sa loob ng straight lines. Ang ating territorial sea doon sa kwadrado. Tapos, meron naman talaga tayong EEZ na ginawa rin ni Marcos under PD 1599 naman. Ito pong naging epekta. Unang-una, yung internal waters natin,
na walang tuluyan. Dahil naging archipelagic waters po sila, no? So pwede ng overflight, pwede ng innocent passage. Pangalawa po, nawala yung territorial sea natin, na malaki po yan. 263,300 square miles according to the Treaty of Paris. At yung ating territorial sea naging 12 nautical miles na lang po, 34,300 square miles. So ang difference po na nawala sa atin ay sa Treaty of Paris, no, ang ating karagatan ay 263,300 square miles. Sa UNCLOS, lumiit po ng 34,300. Pero ang sabi po ng Korte Suprema, anyway, ang kapalit niyan, napakalaking exclusive economic zone. Pero kung titignan niyo po ito, bagamat meron tayong 200 exclusive economic zone, lahat ng bayan po meron ding 200 exclusive na economic zone. Nagkakaroon po yan ng overlaps. At ang solution po dyan, delimitation, pagkakasundo kung paano hahatiin. So yan po, no? Now, yung KIG po, hindi naman nila ginalaw in fairness. Idinikit din nila. So patuloy po na yung PD 5096 ang nagsasabi kung paano natin na naging teritoryo ang kalayaan. Now, nung nagkaso po kami, ako po ang abogado ni Magaliona, so meron talaga akong interes. Si Magaliona po dating din na talagang from the very beginning, siya naman ang pinakikinggan ng Kongreso na kinakailangan Treaty of Paris pa lang ang dapat na sundin, pero nabago nga po yan noong 2009. No? Taon-taon po yan, dinidinig ng Kongreso kung gagawa ng baselines law. Ang sabi nila, well, wala naman tayong magagawa kasi kinakailangan sumunod tayo doon sa paggamit ng baselines. At yung mga baselines na ito, kinakailangan hindi lalayo doon sa configuration ng archipelago. No? At ang sabi nga nila, hindi rin po pwedeng idikit ang KIG as part of the archipelago kasi malayo nga yung Calayan Island Group. So anyway, at saka ang sabi nila, yung internal waters, archipelagic waters na rin yun. Although alam po natin kung gaano kaimportante yung pagpayag natin kung maglalayag ang isang warship, ang isang submarine sa ating archipelagic waters. Pero ito po ang pinaka-importante. Yung award po, at sa katotohanan, binasa ko lang ito nung nasa Davao po tayo, binasa ko po uli. Bagamat marami tayong mabuting napalanunan, lalong-lalo na yung walang basihan, yung historic claim to waters, yung 9 dash lines, yung ilang artificial islands na sa EEZ natin, at saka walang isla na mag-create ng 200 nautical miles, so mas madali masettle yung pag-aagawang teritoryo, ito po yung sinabi ng award doon sa ating batas na PD 5096 na refer to by way of incorporation doon sa baselines law. Ito po ang lengguwahe. In any event, the Philippines could not declare archipelagic baselines surrounding the Spratlys Islands. Article 47 of the Convention limits the use of archipelagic baselines to circumstances where such baselines are included, the main islands and an area with a ratio of 1 to 991. Pero in essence, hindi nyo po pwedeng ikabit on the basis of archipelagic baselines ang Spratlys. Pero yun po ang ginagawa ng PD 1569. Pangalawa, para mo gamitin yung straight baselines, ay kinakailangan magkaroon ng practice na yung straight baselines with respect to offshore archipelagos to approximate the effect of archipelagic baselines. In effect, ang sinasabi nila, hindi po pwedeng magkaroon ng offshore archipelago. Sa susunod na paragraph po, ang sabi pa nila is, yun nga po, hindi po pwedeng sitwasyon na offshore archipelago na siyang treatment po ng ating PD 1569. So ang tanong ko po, anong nangyari dun sa batas natin na isa sa dahilan natin sa pag-angkin sa KIG Group? Malinaw po sa mga paragraph nito na habang dineclare ng UNCLOS Tribunal na walang legal na basihan ang 9 dash lines, sinasabi rin ng tribunal na wala ring legal na basihan ang PD 1569. Ang nakakabahala po rito, siyempre, dalawang bagay. Unang-una, yung mambabatas natin, binaliwala ang Treaty of Paris. Pero kung titignan niyo po yung PD 1569 ni Marcos, ang reckoning point niya, Treaty of Paris boundaries.
Paano yun? May batas na binaliwala na yung Treaty of Paris of Boundaries. Saan ngayon ididikit yung Spratlys? Sang-ayon sa 1569. Pero mas nakakabahala po ngayon, para bagang na-declare as illegal to UNCLOS and null and void din ang PD 1569 dahil po dun sa mga paragraphs na aking ibinasa. Now, lately po nagkaroon ng controversy over one Philippine Reef. Ang problema po kasi dito, it is 175 miles. At siyempre, ang common thinking is if it is 175 miles kasama sa exclusive economic zone. Pero ito pong problema, dito rin sa arbitral award nito, at hindi naman po pwedeng kukunin lang yung gusto nating desisyon dahil pabor sa atin at hindi natin sasang-iunan yung mga provision na hindi sa atin pabor, ito pong sinabi, the tribunal finds with respect to the status of features in the South China Sea that Hughes Reef, Juan Felipe Reef, lies within 12 nautical miles of the high tide features of Makinan Reef and Cinco Island. Kaya nga sinabi ko po, hindi ka bahagi na exclusive economic zone. Bakit? Kasi sabi ng arbitral tribunal, maski pa siya nasa 175 nautical miles. Bakit po? Kasi pag merong isla, merong 12 nautical miles. Ang issue lang, sino may titulo sa isla? Kinilaim po natin yan under 1596. Pero paano po yun? Parang baliwala na yung 1596 natin. At unfortunately, ito po yung mga isla na hindi natin hawak. Ang Makinan Reef po, yan, nagtayo na po ng malaking artificial island ng China. Ito po itsura. Narito po yung mga barko na nag-trigger ng recent controversy, yung mga 220 fishing boats. Kaya nga sinasabi ko, number one, never nating na-possess ito. It is possessed by China and Vietnam. Ito naman po yung installation ng Vietnam. Ito po yung Vietnam, Cinco Island. At malayo, and dahil sa decision nga po ng tribunal, it is territorial sea. Kung sino magkakaroon ng titulo doon sa isla, well, siyempre wala pa po desisyon. Kasi kinakailangan dalhin to sa ICJ or sa arbitration. Pero ang tanong ko nga, paano po yun? Sabi rin ng tribunal, parang walang bisa ang 1569. At pag-isipan na rin po, bakit ba natin ginive up yung napakalawak na internal waters at territorial sea? Ang sabi ni Carpe dun sa kaso, dahil siya po yung ponente, ang kapalit niyan EEZ na napakalawak. Pinakita ko po, dahil sa overlaps, hindi po malawak yun. Pangalawa, hindi po yan apples to apples, dahil ang EEZ, economic right lang. Samantalang ang internal waters at territorial sea, soberenya at jurisdiction. So it's not apples to apples. At ang pinaka-importanting rason po, hindi totoo na labag sa UN Convention on the Law of the Sea ang Treaty of Paris dahil nga po sa general principle of law ng uti possidetis juris, colonial boundaries are conclusive. And the Treaty of Paris is a conclusive colonial boundary. So dalawang aspeto po yung kinakailangan sa batas. Yung desisyon kung dapat pang bumalik sa Treaty of Paris, at madali lang po yan. Section so and so of Archipelagic Places Law are hereby repealed. And therefore, we adopt anew the Treaty of Boundaries pursuant to uti possidetis as the metes and bounds of our territory. Pero ang masalimuot po, anong gagawin sa KIG? Kasi malinaw po sa mga paragraphs, para pong nawala ng bisa ang 1569. So, ang solution po dyan, lahat ng kiniklaim natin, bilugan ng 12 nautical miles of territorial sea. Yun po yung sinasabi na regime of islands para magkaroon at least ng territorial sea lahat. Pero, ang advantage natin, dahil tayong pinakamalapit sa area, yung kabuuan ng karagatan, mapapasok pa rin sa 200 nautical miles of EEZ. Kung yung mga ibang claimants ay mapatunayan ang titulo nila sa mga isla, meron pa rin tayong exclusive economic zone, pero gaya po ng Juan Felipe, magkakaroon ng packets of territorial sea. Pero ang balanse, atin pa rin. So napakahirap po talaga ng konsepto, kaya lang, napolitikan na naman. Sabi nila, hindi ko daw alam ang UN Convention on the Law of the Sea ko. Nagdemanda nga po kami dyan sa Magaliona. At ito po yung warning namin sa Korte Suprema. Ang buong akala ko naman po, dahil si Justice Antonio Carpio na naging ponente, naintindihan niya ang UNCLOS, makikita niya yung mga sinasabi namin. Sa totoo lang po, kung ipakita ko sa inyo yung pleading namin, kung bakit kino-question namin,
ang Archipelagic Baselines Law at yung lengguwahe ng UN Tribunal for the Law of the Sea, parehong-pareho po. Nangyari po yung aming worst fears. Nandiyan naman po yung lengguwahe ng tribunal, sinabi rin ng tribunal na kagaya ng 9 dash lines, mali rin po yung ating PD 1569. So yun lang po, Mr. President. Thank you, Secretary Roque. Well said. Napakinggan po natin ang ulat ni tagapagsalita ng ating Pangulo, si Atty. Harry Roque, at piniliwanag niya ang ibang mga nakadaang mga batas. Kaya nga, nung kanyang sinadya ito, ang inyong lingkod ay nagbuo nitong sarili nating pagkuha ng mga impormasyon ayon dito sa ulat ni Atty. Harry Roque. Ang kunyang unang pinagbasihan dito sa ating 1935 Constitution, no, ay itong nakalagay dito sa Article 1 na nagsasabi na ang teritoryo ng ating bansang Pilipinas ay pinagkaloob sa atin ng bansang Estados Unidos sa pamagitan ng kasunduan dito sa Paris o yung Treaty of Paris na nagkaroon ng konklusyon na binuo sa gitna ng bansang Estados Unidos at Espanya noong ika-10 ng araw ng Disyembre taon 11,800 at 78, so 1898. At inilagay dito na ang mga limitasyon nitong teritoryo nito ay nailagay dito sa ika-3 artikulo nung naisabing kasunduan, itong treaty, na sinasakupan ng ilang mga isla, at kasama na rin din po dito sa 1935 Constitution yung Treaty of Washington na pinagkaloob ng bansang Estados Unidos at Espanya nung ika-7 ng buwan ng Nobyembre taon 1900, at itong isa pang kasunduan na pinaghambing ng Estados Unidos at ang Great Britain noong ika-2 ng Enero taon 1930. At lahat po nito, yun dito sa 1935 Constitution, ang bumubuo ng teritoryo ng ating bansa. At siguro, kung papasalin natin itong Treaty of Paris between the United States of America and the Kingdom of Spain, na lagda nung ika-10 ng Disyembre 1898. Makikita po natin, next slide please, na dito itong kinikilalang nag-ugnay nitong kasunduan sa gitna ng bansa ng Estados Unidos at ganoon din ang kaharian ng Espanya sa bansang France dito sa lungsod ng Paris. At nakalagay dito sa Artikulo 3, next slide please, ang binubuo nitong teritoryo na sinasakupan ng bansang Pilipinas. At dito ay nilagay na nila ang haba, a line running from the west to the east along or to near the 20th parallel of the north latitude and through the middle of the navigable channel of Baki from the 118th to the 127th degrees meridian longitude east of Greenwich. Hence, along the 127th degree median of longitude east of Greenwich to the parallel of 4 degree and 45 minutes. At mahaba pa yan at marami pang nilagay dito. So, sa madaling salita ay, kumbaga, inilagay na lang nila sa isang guhit, ginuhit na lang nila ng kudrado ang teritoryo ng bansa natin. Ngayon, may dagdag pa nga dito, mayroon pang isa pang kasunduan. May isa pang kasunduan ang binuo
ng ginawa ng Espanya at ng Estados Unidos. Ito po ang ginawa sa Washington. Tungkol naman ito sa mga outlying islands. No? Dito po nailagay na kasakop po dito ang isla ng Cagayan, Sulu, Sibuto at yung mga kadikit nito. At dito naisama na ang Spratly o itong mga Scarborough Shoals dito sa Washington, Treaty of Washington noong 1900. Dito makikita nyo yung secession. Next slide, please. Okay, next slide, please. Dito sa mapa nito, makikita mo na ang mga binubuo ng Spratly Islands. Diyan na po naisama ng mga Gayan Islands, Sibuto, Sulu at iba pa. Yan po ay nagkaroon sa kasunduan sa Washington noong taon na 1900, ikadalawa ng buwan ng Enero. Next slide, ito po ang detalye. Next slide, please. Teka, sumobra na. Balik-balik. Yan, sumobra. Isa pa. Yan. Ito naman yung detalye ng bumubuo ng Spratly Islands. So makita mo dyan ang bansa natin dito sa may gawing kanan, yung maliit na at ang Spratly po ay nasa gitna ng bansang Pilipinas at ganoon din ang Vietnam at pati na rin ang Malaysia sa baba. No? Yan ang Spratly Islands na kinilala ng Estados Unidos na pag-aari natin o ating teritoryo. Dito naman, meron naman isa pang panibagong kasunduan. Next slide. Ito naman po ang convention between the United States of America and Great Britain. Ito naman ay delimiting the boundary of the Philippine archipelago and the state of North Borneo in 1930. Dito naman po ang sinulong yung teritoryo ng North Borneo at ating bansa sa pagitan ng Sulu. At talagay nga dito sa artikulo na it is hereby agreed, next slide, it is hereby agreed that the line separating the islands belonging to the Philippine archipelago on the one hand and the islands belonging to the state of North Borneo, which is under the British protection of the other hand, shall be and is hereby established as follows. So again, nilagay nila dito yung eksaktong location nitong boundary na ito. At ito po yung panahon po nung hawak pa ng bansang Britanya ang East Indies. No? Meron silang mga plantation dyan at meron silang mga kinukuha mga langis dyan sa teritoryo. Bago pa nila binigyan ng kalayaan ang bansa ng Malaysia. At yan ay naging bahagi ng bansa ng Malaysia ng 1950s na. Pero ito ay sa atin pa lang pinagkaloob noong 1930. At ito pa, next slide, makikita mo yung kadugtong na nagpapaliwanag ng mga teritoryo nito. At next slide, sinasabi nga nito sa madaling salita na ang mga isla na north and east of the said line in all the islands and rocks traversed by the said line shall there be in essence that belong to the Philippine archipelago, and all the islands to the south in the west of the said line shall belong to the state of North Borneo. Ito na po yun sa baba, makikita yung guhit. Next slide please. Yung guhit na pula sa baba ng ating teritoryo. Yan na po ang namagitan sa atin noong 1930 at dito nagkaroon ng 10 bagong linya na naghahati sa Hilagang Borneo, sa ilalim ng Britanya at Territorial Pilipinas. Dito na nahiwalay, dito natin nakupkop yung Turtle Islands at yung Mangsi. Nakiniglan natin bahagi ng ating teritoryo. Ito po ay natapos na to noong 1948 matapos yung digmaan pandaigdig, pangalawang digmaan pandaigdig. Ngayon dito sa Republic Act 3046,
Ayan po yung nilagda ng ating Kongreso noong ika-17 ng Hunyo, taong 1961, at binuo na dito yung guhit yung nasa paligid ng ating teritoryo. At dito na nasama na rito. Ang dito nga naisama nila, ipamupupunan dito sa guhit na ito, pati na ilang bahagi ng North Borneo na naging parang teritoryo natin dahil nga sa pag-aangkin ng yung KIG, yan po yung Kalayaan Island Groups. At yung sa baba naman dyan, sinama ni North Borneo, pati yung Sabah, dahil nga yun sa pag-claim. So yung dotted lines, dyan na po naisakop na yung economic exclusive zone of 200 nautical miles. At yung regime islands, yung mga tuldok na yan, yung sa mga paligid niya, yan ang tinatawag natin regime of islands. Iba-iba. Samantala yung matigas na guhit, yan ang baseline ng teritoryo ng ating, ayon dito sa Republic Act 3046. At next slide, makikita nyo dito ang iba pang mga detalye na bumubuo nitong ating teritoryo. Ngayon, itong Republic Act 3046 ay inamendahan ng Republic Act 5446, pero dinagtag na lang dito, ganun din yung kinilala na lang kung ano yung mga teritoryo nito. Mapunta naman tayo sa 1973 Constitution. Makikita po natin dito sa under Section 1, nawala na po yung lengguwahe na kinikilala ang mga teritoryo na sinakop ng Treaty of Paris. Kung hindi, dito isinaad, ayon dito sa ulat ni Attorney Harry Roque, na ang ating teritoryo ay now kinikilalang isang archipelago. The national territory comprises the Philippine archipelago with all the islands and waters embraced therein and all the other territories belong to the Philippines by historic right or legal title. Yun din po yung Treaty of Paris ay bahagi ng ating kasaysayan, including the territorial sea, the airspace, the subsoil and the seabed, and the insular shelves and other submarine areas over which the Philippines has sovereignty or jurisdiction, and the waters around, between, and connecting the islands of the archipelago, irrespective of their breadth and dimensions, from part of the internal waters of the Philippines. So dito po, kinikilala na ang buong kabuuan ng ating teritoryo sa ating bansa. At nung kapanahon nung napasa na yung 1970 Constitution, mayroong pinasa si Pangulong Marcos, yung Presidential Decree 5096 of a series of 1978, declaring certain area as part of the Philippine territory, providing for their government and administration. Ito po yung Kalayaan Island Group, no? At dito kinilala ng ating Pangulong sa pangasiwa at sa pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos ang ilang mga bahagi nitong Kalayaan Island Group. Sinabi naman ni Attorney Harry Roque, hindi naman daw ginalaw ng China. At ito ba ay biglang naging bahagi ng ating teritoryo. Meron din pinasa ang ating Pangulong Presidential Decree 5099 nung ding same year ng 1978. Ito naman po ang pagkataguyod ng Exclusive Economic Zone, yung EEZ na sinasabi lang na meron 200 nautical miles. At gaya nga sinabi nga paliwanag nga ni Attorney Harry Roque na meron din mga overlapping na nagmay-ari niyan kasi hindi lang tayo lang ang may sariling 200 nautical miles ng exclusive economic. Kaya nga diyan nga nagkakaroon ng pagtatalo sa pag-aangkin kung sino ba ang merong karapatan mag-claim ng 100 nautical miles of territory. Ito naman sa 1987 Constitution, next slide please. Makita po natin na ang ating sa Artikulo 1, ang ating teritoryo ay binubuo ng archipelago, ganun din sa mga ating mga islands and mga tubig na nasakop nito at lahat ng teritoryo kung saan nagkaroon ng sariling soberanya or jurisdiction, sovereignty or jurisdiction consisting of terrestrial, fluvial, and aerial domains. Ibig sabihin pati yung kalangitan ay sakop ng ating teritoryo, including its territorial sea, the seabed, the subsoil,
and the insular shelves and other submarine areas. The waters around, between, and connecting the islands of the archipelago, regardless of their breadth and dimensions, form part of the internal waters of the Philippines. Nakakapagtaka ko hindi ito. Kung ito nung ating bago sa Ligang Batas at hindi na nilagay dito yung eksaktong lokasyon ng ating teritoryo, paano makikilala ito ng United Nations Conventions on the Laws of the Sea? Dahil nga meron na tayong tatlong saligang batas, yung 1935, yung 1973, itong 1987, at sa gitna nitong tatlong saligang batas ay may mga batas rin tayong pinasa, gaya ng Republic Act. Makita po natin sunod na slide. Ito ngayon ang pinagtatalunan ng mga isla. No? Yung makita nyo dyan yung kwadrado, next slide. Sa kwadrado, yan po yung tinutukoy nga ni Attorney Harry Roque na binahagi sa atin under the Treaty of Paris. Itong nakaguhit na medyo kurbado na kulay lintian or green, yan naman yung exclusive. Ngayon, itong mga regime islands, makita sa kaliwang larawan, balik muna tayo, previous slide please. Itong regime islands, ito po yung binubuo na may kanya-kanya sariling, sariling kanyang panungkulan. Dito naman sa kanan na larawan, makita mo din yun, Benham Rice na hindi naman ginagalaw kundi sa ating pag-aarian dahil yan ay sakop ng ating teritoryo sa loob po ng Treaty of Paris at ganoon din po, sakop din po siya ng exclusive economic zone. Next slide please. Dito naman, makikita mo ang ilang larawan na to, ang mga bumubuo ng ating teritoryo, itong Treaty of Paris of 1898, yung kudrado. Ito naman yung under the Presidential Decree 1599, itong guhit ng Economic Exclusive Zone. Ito naman yung baselines, yung kadikit ng ating coastal areas. Yan po ang baseline under Republic Act 3046 as well as amended by Republic Act 5446. Ito naman yung Kalayaan Island Groups ay kinikilala sa ilalim po ng Presidential Decree number 1596. Samantala, yung US and UK Treaty of the 1930 ay yung po sa baba na naghahati ng teritoryo ng Southern Philippines at ganoon din yung the state of North Borneo. At yung ilang mga dito, mga detaling mga diagram ay makita nyo doon sa kanan na diagram. No? Ayon naman dito po sa United Nations Convention on the Law of the Sea. No? Ito ay isang mahabang aklat. Mayroong mga 202 pages ang nilalaman po niyan. At dito nilalagay na nila ang kabuuan nitong ano ang napailalim nito. At marami pong mga pumirma nito. No? Ilang mga bansa na kumikilala dito sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Dahil nga, lalo na sa panahon ngayon na maraming kalakalan ang pumapasada sa karagatan at silang kailangan nila yung freedom of navigation. And then yung mga innocent passage, yung hindi naman sinasadyang maparaan sa iyong lugar, pero dahil nandun ka sa gitna ng karagatan at tayo pasok ka na sa teritoryo, ay meron kang tinatawag na innocence of passage na wala ka naman sadyang gumawa ng masasama na ano. Ang nilalaman po nitong United Nations Conventions on the Law of the Sea, ang kanilang mga nilalaman nito, no? Mahaba po ito at kung babasahin po natin ito, kukulangin po ito sa panahon nito. Pero isasaglit ko lang sa inyo yung kanilang table of contents nito, no? Makikita po natin dito ang kasama nito ilang mga artikulo. Halos isang klaseng batas na pandaigdigan. Hindi lang ito sa isang bansa kundi sa buong daigdig. Ang nilalaman po ito, yung limits of territorial sea, kasama po dyan, section 2, articles 3 to 16. And then ito naman yung section 3, innocent passage in the territorial sea. Meron siyang subsection A, yung rules applicable to all ships. So meron silang parang
malayang silang dumaan dyan. And then meron silang subsection B, yung rules applicable to merchant ships and government ships operated for commercial purposes. May subsection C, rules applicable to warships and other government ships operated for non-commercial purposes. Meron silang section 4, yung contiguous zone. Part 3 nito, nilalagay dito ang straits used for international navigation. Meron silang general provisions, yung transit passage, yung innocent passage, and then under Part 4, yun naman tong archipelagic states. So from Article 46 down to Article 54, yung definition, ano yung baseline, ano yung mga sukat nito, ano yung mga legal basis, ano yung mga delimitations of internal waters, ano yung existing agreements, traditional fishing rights, existing submarine cables, a right of innocent passage, the right of archipelagic sea lanes passage, and yung mga duties and, of the ships and aircraft during their passage. And then ito naman yung Part 5, yung exclusive economic zone na under Article 55 to Article 60, ang haba nito, hanggang Article 75. Ito lang Part 5, patungkol lang po yan sa exclusive economic zone. No? Makikita mo dito yung specific legal regime of the exclusive economic zone, yung rights and jurisdiction and duties of the coastal state, the breadth of the exclusive zone, rights and duties of the other states. Dito na talagang binasihan nila ang arbitration. Kaya nga kung mamarapatin nyo, talagang pag-aaralan nyo na dito bago tayo makipagtalunan sa pagkukup ng bansang China, dapat atay basahin natin itong particular na section na ito dahil dito na nadadali itong exclusive economic zone under Part 5. No? Then meron pa dito yung Part 6, yung continental shelf, na alam natin na isa sa mga interest ng bansang China dyan sa kinakain nila ay ang nilalaman nilang langis at yung natural gas. At ito naman yung Part 7, yung high seas. Kung saan dako ang sinasakupan nito, sinasabing nasa gitna ng gitnang karagatan. At ano yung mga kailangan nilang, sino mga siwa kung nagkakaroon ng mga distress calls. At ano yung mga immunity ng mga warships in the high seas. Baba rin yan. And then you have the section number 2, yung conservation and management of the living resources of the high seas. And then as Part 8, yung regime of islands. Isa na naman to na sinasakop na ito katulad ng Julian Felipe Reef, no? ng pinagtatalo. And then itong Part 9, yung enclosed or semi-enclosed seas. And then Part 10, yung the rights of access to landlocked states, to and from the sea and the freedom of the transit. And then Part 11, the area, meron yung general provisions, principles governing the area, developing the resource of the area, the authority, maraming din dyan, ano? And then the enterprise, the financial arrangement of the authority. So kung meron tayong balak makipag-ugnayan sa bansang China at kailangan natin makipag-transaksyon para hindi na tayo magtalunan at ma-resolve itong ating alitan sa gagamit ng pagdigma. Dahil alam natin sa ating saligang batas ay talagang hinihindian natin ang digmaan, hindi natin polisiyan. Ito'y paraan. Meron tayong basihan patungkol dito. So kung saan idaan na lang natin dito, ikilala natin itong United Nations Convention on the Law of the Sea. Meron mga nilalaman dito, may mga nakakasaad dito, ano yung mga paraan, ano yung mga patakaran na para pwede tayo makipag-engganyo at gumawa ng sigurong joint exploration para hindi na tayo magtataron. O ganun din sa joint responsibility. Alright? Meron din suspension of the exercise of the rights and the privileges of the members. Siguro kung talagang inaabuso nga nila ang kanilang pagpangyarihan, pwede natin gamitin ito. Settlement disputes and advisory. Meron sila ditong seabed disputes chamber. Meron silang jurisdiction of the seabed disputes chamber. Limitation on jurisdiction with regard to the Seas Authority and the participation in the appearance of the sponsoring states. Kung malala nyo, minsan ay binigay namin sa iyo yung isang dating ASEAN Ambassador of the Philippines, si Rosario Manalo. Sabi niya na pagdating sa mga arbitration, dapat present po yung dalawang nagtatalunan.
na bansa, ang bansang Pilipinas at ang bansang China. Kaya lang, ang nangyari ito sa permanent arbitration, hindi po nakipabahagi ang bansang China. Bagamat ito po ay napanalo natin, pero wala nga yung kanilang representation. So parang tila meron silang pwedeng pagdahilan na hindi nila kinilala ang desisyon. Kaya sinasabi nating Pangulong Duterte na iya'y papel lamang. At sabi niya, anong nilalaman niya papel? Ipagpalagay na natin na nanalo na tayo sa kaso niyan, sinong may kapangyarihan magpulis sa pag-aabuso o sa paglabag diyan sa kasunduan na yan o diyan sa desisyon na yan? Walang karapatan nga United. Hindi naman pwedeng gamitin ang United Nations Security Council o tungkol din dyan. Kasi nga, sinasabi nga ni Pangulong Duterte at kanyang kalagayan, yan po ay isang desisyon na may sulat sa papel na kung meron man siyang kapangyarihan o meron siyang otoridad, hindi naman niya pwede pag-utusan ang bansang Amerika o bansang Australia o Germany o France na labanan ang bansang China. Hindi, walang ganong klaseng provision yun. Kaya nga, kulang nga ang nilalaman nitong United Nations. Ito'y kasunduan lang para maging mapayapa ang ating pagpupuna at pagkikilala sa paggagamit ng ating teritoryo sa karagatan. Meron din sila ditong patungkol naman sa Part 7 or Part 12, yung protection and preservation of the marine environment. Ito naman patungkol naman sa kalikasan, yung global and regional cooperation, technical assistance, monitoring and environmental assessment, international rules, and national legislation to prevent and reduce the control, pollution, and environment. So talagang may mga safeguards pa, ice-covered areas. Maganda nga itong basihan, itong United Nations Convention on Laws of the Seas. Pero talagang kailangan nakatuto ka rito. Hindi lang basta-basta mong pwedeng pasadahan lang ito at sasabihin na nanalo tayo dito at kailangan natin ay patuparin ang naging desisyon ng nagdinig dito sa ating kaso, dito sa arbitration na yan. Kaya nga siguro ang pwede nating imungkahi sa ating pamalaan, sa ating Pangulo ay isa pa nating pasadahan to, no? At ganun din sana, kasi nga ang hirap nga dito sa mga ginawa natin ng ating mambabatas na sana gumawa sila ng paraan. Noon pa man, nung ito hindi pa mainit at wala pang ginagawang paghahakop ng itong China. Nung nagkaroon na nga na doon ebidensya, naglagay na sila ng observation cap. Sana, kung sino man ang presidente ng panahon na yun, ay naglagay na sila ng establishment doon sa mga ating teritoryo na doon pa lang, inumpisa na natin pag-aangkin. Next slide, please. Okay, so dito, makikita natin yung mga international boundary. Yan makikita mo na dito ang base, no? Na binubuo ng international boundary, yung Treaty of Paris, yung convention between the US and the UK, itong guhit na pula, itong guhit na violet, yung baseline of territories, ayon nga dyan sa UNCLOS at ganoon din sa Republic Act 3046 at Republic Act 5446 at ganoon din yung Kalayaan Island Groups na nasa guhit ng kulay brown under Presidential Decree 1596. And then itong exclusive economic zone, yung Presidential Decree 1599 na tila maraming nagtatalo diyan sa ganyang So, ngayon, next slide please. Ito ang siste. May proposal ang may mungkay ating Pangulo na tawagin itong mga nakaraang dating presidente. Tingnan niyo po itong larawan na ito. Mula po kay Ramos. Pero bago po kay Ramos, si Cory. Sumunod kay Ramos, at kay Cory at kay Ramos, si Estrada. Pagkatapos kay Estrada, si Gloria. At pagkatapos kay Gloria ay si Noynoy. Ni isa ba dito sa mga presidente nito nagpasa ng kanilang sarili nilang batas na sana pinalakas ang ating AFP, ang ating Armed Forces Philippines, at sana gumawa tayo ng defense industry, defense economy, nang sa ganun ay meron kakayanan tayo hindi lang sa ating army, kundi pati rin na sa ating navy,
and Air Force. Kaya nakapagtaka, itong sumunod na Pangulo, makapaglampas kay Pangulong Cory Aquino, itong si Fidel V. Ramos na isa rin siyang sundalo, bakit hindi niya inintindi itong kaso ng South China Sea? Bagamat siya po ay nasa ilalim ng kabinete at nasa ng pamahalaan ni Pangulong Marcos at alam na niya ang issue sa spotlight sa panahon ni Pangulong Marcos, sana sa kanyang pagka-presidente ay inintindi na niya ang anong ginawa niya. Nag-privatize siya. O sige, pagpalagay natin, ibinenta niya yung Fort Bonifacio. Bakit hindi niya ginamit yung pondong kinita nung naibenta ang Fort Bonifacio para palaguin ang ating kakayanan sa Navy, Coast Guard, and Air Force? Kasi yan ang ating hukbong na pwedeng iharap sa mga may mga bansa na basta dumaan sa kanyang pangasiwa sa kanyang administrasyon, wala siyang ginawa. Dumaan tayo kay Pangulong Erap, saglit lang po siya. Wala ang napasad na lang niya siguro, gawin niya lehitimo ang pagsusugal. Dumaan naman po tayo kay Pangulong Gloria Arroyo, pinatibay rin niya ang kanyang privatization, pinalago niya ang mga privatization. Pumasok tayo kay Pangulong Noynoy Aquino, walang masyadong nangyari. Ngayon nandito tayo kay Pangulong Duterte, ngayon harap-harapan na itong issue na talagang madugo na dahil sobra na, dahil nag-umpisa na nga paglalago. Nagpapalakas ang pamalaan o ang gobyerno ng China noong panahon na nga ni Pangulong Noynoy. Noong panahon ni Pangulong Gloria, hindi pa masyado, pero panahon ni Pangulong, nakita po natin, nasaksihan po natin, na doon na nga nagkaroon ng talagang matinding pag-aangat. Pero ito lang po ang ating naobserba. Kaya nga, kahit anong gawin natin, itong termino na nga ni Pangulong Duterte ay ilang buwan na lang ay matatapos na. Ano kaya mahahat na ng susunod na Pangulo sa darating na halalan? At sino pa ang pipiliin na natin sa habang itong talagang matinding krisis na hinaharap natin maliban sa COVID, itong pag-aagaw ng ating teritoryo? Kung tayo talagang nagsisikap na talagang gumawa tayo ng patakaran na talagang lumagong ating ekonomiya, isang bahagi ng ating yaman ay itong na nasa paligid ng ating teritoryo. Pero kung wala gagawin sila, wala sila platapormang gobyerno ng ating darating na Pangulo, saan tayo gagawin? Ngayon, mayroong mga nag-observe, may mga nagbungkahi ng kanilang posisyon nung nagkaroon nga ng panayam itong si Pangulong Duterte kay Juan Ponce Enrile kamakailan itong araw ng Lunes. Pakinggan po natin itong susunod na ulat galing po sa isang miyembro ng ating Kongreso, ang Vice Chairman of the Congressional Committee for our National Defense. Walang iba po kundi si Congressman Rafi Biazon. Rafi Biazon. Pakinggan po natin ito. Let's get another reaction to the statement made by former Senate President Juan Ponce Enrile and palace officials on the West Philippine Sea issue. We now have joining us via Zoom House National Defense and Security Committee Vice Chairperson, Congressman Rafi Biazon. Congressman, nice to see you. Thanks for joining us today. Welcome to the program. Yes, thank you, Carmina, and thank you very much for inviting me. All right, you've seen it, you've heard it, this one-on-one between the former Senate President and President Rodrigo Duterte. Is it really a lost cause, as how they presented it to be, that you cannot afford to irritate and agitate China as you speak? Go ahead, Congressman. We believe that it's not a lost cause. It's an important cause for us to keep on fighting for our rights, which we earned at the international stage. And we've seen China deal with other countries who they have their own rifts with, but they continue to have at least decent diplomatic relations. And I believe we can also do that while at the same time pursuing the interests of the country. There was a point. Yeah, go ahead. Yes, we must learn from the past, wherein we saw that it is China's objective to inch by inch gain dominance in that area.
regardless of how long it will take and how many administrations that they will have to deal with. That has always been their objective. So if we relent on our stand on this, sooner or later we'll lose more control of that area. The topic last night was, of course, the West Philippine Sea issue, but jumping off from what Senator Francis Pangilinan said in a previous interview, the issue here is China, and yet they were talking about the U.S. last night. And the United States has several times said that it would uphold the Mutual Defense Treaty with the Philippines and support Southeast Asian countries in the way that they're resisting Beijing's pressure in the South China Sea. But then you had the statement coming from the former Senate president saying that the MDT between the Philippines and the U.S., that's not going to cover what is happening in the West Philippine Sea. What are your thoughts on this? Yes, I know where the former Senate president is coming from because in the letter of the law or of the agreement, the Mutual Defense Treaty, it speaks of the Pacific. But what would matter is what the United States is saying now. And as recent as last April, between the talks between Secretary Blinken and Secretary Locsin, it was reiterated by the Biden administration that as far as they're concerned, implementation or coverage of the Mutual Defense Treaty would include the South China Sea and West Philippine Sea. And they reiterated their commitment to the Philippines. So between Senator Enrile and Secretary Locsin, of course, the more current would be Secretary Locsin. And he was in talks with the U.S. counterparts. So we should be holding on to that word of the United States right now. But Congressman, those are mere words. If anything does happen and the U.S. does move in, wouldn't they be violative of the letters of the MDT? Well, the agreement is between the United States and the Philippines. So one party can always make adjustments. It's only between it's an agreement just between the Philippines and America. And if America says we can make a move, which is what they are saying now, then we can say that they have just given their interpretation of how the agreement would be put into effect. But shouldn't that be? But your point is right. So perhaps it is really time also for the Philippines and the United States to review the 70-year-old agreement, because we must remember that the agreement was done in 1951, just six years after the World War and coming into the Cold War. So that's 70 years ago. Times have changed, the geopolitics has changed, and probably that's one step that we can take moving into the future. Because you cannot just rely on how the U.S. interprets the treaty for both nations. I agree with you with that. We're just fortunate that the Biden administration is now saying that. So perhaps it is one opportunity that we can take, that we could renegotiation or an amendment to the agreement to update the agreement. After all, it is a 70-year-old agreement as of now. I want to get your thoughts on what transpired last night, this one-on-one between JPE and President Duterte. What do you think will be the ramifications of that broadcast, wherein they said that, number one, the MDT really won't hold any water with this one, and sort of presenting, as I said earlier, that this is a lost cause, that the Philippines must not be in a position where it agitates China. What do you think are the ramifications of that? Well, my concern here is what exactly is the weight carried by the advice of Senator Enrile, who is out of government. He is in retirement. Because if we match his statements with the position and statements that have been recently given by the Secretary of Foreign Affairs and the Secretary of Defense, we can say that it runs counter to the positions of the two incumbent officials. So which person or which advice should the president heed? Because it's been
quite clear that both Secretary Locsin and Secretary Lorenzana are pushing for the Philippines to assert itself, particularly on its rights over its exclusive economic zone. So my concern there is that when Senator Enrile advised not to listen to any other person, would that mean that the advice of Secretary Locsin and Secretary Lorenzana would be set aside? Yeah. If there was a gag order given, would it cover the two gentlemen who are well within their mandates when they give out their views or positions on the matter? Which brings me to this next question. Who was that broadcast for? For whom was that broadcast? Clearly, they're sending out a message here. For why else would they put up that show? A lot of people are watching this. And if we're talking about concerns here, what concerns you the most about the messaging that was broadcast last night, Congressman? Yeah, well, for me, my concern was the advice of Senator Enrile to somehow ease up on our position with regard to the West Philippine Sea. Yeah. It is my view that we don't have to go to war. We shouldn't push ourselves to the brink, but we should at least assert ourselves. And I think what we're doing right now, the maritime patrols, the aerial, the overflights that we do, and we are challenging the Chinese who are inside our exclusive economic zone is good enough. I would say we can just sustain that. And for me, the important thing, the message should be considered by us in Congress, both the House and the Senate, is how much resources are we willing to put into this effort, not just now, but into the future. Because in order for us to continue asserting ourselves, if we really value the rights that have been awarded to us, then we should be prepared to build our capability. And that means increasing our capability to conduct those patrols and put out vessels in the areas that are supposed to be ours and protect our fishermen who are going out there. But you know, even before the arbitral award, even before this administration, both the Senate and the lower house, you guys had the chance to put in the money where it is needed to make sure those patrols happened. What do you think happened there? Why wasn't that done? Well, it's difficult to say. For me, as far as a member of the House of Representatives, I've been consistent in that messaging. But of course, we know that the House is made up of 300 plus representatives and all with differing views. That's why I feel that my part in the House right now is try to stir up the interest in the matter. In fact, I filed a resolution when the Chinese militia vessels massed at Whitsun Reef or in Julian Felipe Reef. I'm awaiting a favorable response by my colleagues in supporting that resolution. So let's keep it real, though, Congressman Biazon. You do know that the president enjoys a supermajority there at the House of Representatives, and with the president, their principal, saying these things, do you think they will back such a resolution coming from you? Well, real talk is I'm not too confident. Of course, a lot of members of the House take their cue from what the president says. That's why we just keep on raising the matter in the hopes that others would catch on. I hope this is not painted as an election gimmick or something, because it is really an issue that should be discussed come 2022. I actually believe that presidential candidates should take this on as an issue. Because it is a long-term, it's going to be a long-term issue for us. Yeah. And obviously, the United States, for example, who has also some interest here, has taken it on as a long-term program for them. They have the Indo-Pacific initiative, and they're putting in resources to ensure that there is freedom of navigation in that area. So we see this as a long-term issue. And we are right in the middle of it. So we should not just simply set it aside.
And talking about being in the middle of it, Congressman, you said in a previous interview that you believe that the Philippines is stepping up right now to tell the world that we are concerned about what's happening in the West Philippine Sea, but we have some sort of handicap militarily. And that is why engaging in these alliances and concerned parties would be a boost. That's what you said in a recent interview. But with what happened last night, and with the recent statements of the Foreign Affairs Secretary, of the Defense Chief, being in conflict with what the Commander-in-Chief is saying, where does this leave the Filipino public being in the middle of it all? Well, there's just several months left in the administration. That's why I was saying that this matter should become an issue and come 2022, because the people would make themselves heard. If there are candidates out there who who voice out their position on the matter, those who would be selecting the new leader in 2022 would have that choice, whether to support somebody who has a more assertive stance or somebody who would continue the friendly relations with China. I don't see a drastic change in the direction we're heading to now. But I think come 2022, that should become a matter that could be decided on by the people. All right, Congressman Rufi Biazon, we're going to have to leave it at that. We appreciate you joining us here on the show. Thanks again. You keep safe and take care. Likewise. Thank you. Ngayon po, napakinggan po natin ang kapanayam si Vice Chairperson ng House Committee on National Defense and Security. At si Rufi Biazon. Siya ay isa sa mga ilang pang mga Vice Chairman nitong committee, House Committee. Kasama rin niya po dito si Antonino Calixto, ng PDP Laban, si Ismael Mangangadato, si Rufino Biazon pa yung PDP Laban, at si Jorge Antonio Bustos ng Patrol, si Adolf Edward Plaza ng NUP, at yung dalawang nationalista party, si Rogelio Neil Roque, at si Joseph Santo Niño Bernos. Samantala kanilang chairperson ay si Raul Tupas. Ang nakakalungkot, sila na nga yung House Committee. Sinasabi ka nila, wala na nga silang ginagawa sa kanilang kongreso. Ba't hindi nila pag-usapan to sa kanilang committee man lang? No? Wala bang kapangyarihan ng kanilang committee? At siguro ganun na sila, gawa na nila ng... at sana meron silang mungkahi na palakasin na ang ating Philippine Navy at Philippine Air Force at Coast Guard. Dahil nga sa laki ng yan nga ang ating posisyon dito sa Katipunan Demokratikong Pilipino. Yan po itinutulak ng KDP kung mapagpapalaran na may ilagay ng ilan sa mga ating representatibo maging bahagi ng Kongreso at na Senado, isa sa mga ating panukala maliban sa pagbibigay ng mga public utilities sa Estado at pagkukuha na ito sa mga oligarko ay patibayin ng ating hukbong sandatahan ng ating national defense, pambansang pangdepensa, pagtanggol at ang ating national security. Kasi nga, sa ilang mga desisyon dumaan, ni minsan hindi natin pinalago ang ating national defense. Yan ang nakakalungkot. At isa sa mga pangailangan natin yan. Ito na lang nga yung sa LCAC, no? Itong sa National Task Force in ending the local conflict against communism. Binabawasan pa ng pondo. Yan na nga talagang ating magagawa na lang para magkaroon ng mapayapang lipunan ng ating bansa. Tinitigil itong ilang mga oposisyon sa Senado. Talaga naman, ano ba naman itong klaseng kongreso meron tayo? Kung ganyan din sila mag-isip, tila atang itong ating mga mambabatas talaga makaliwa. Lubas sila niya talagang kulay nila. Kung talaga sila makatsina na, ito pa nga, panahon pa nga ni Pangulong Noynoy, ang nakipag-ugnayan dito sa bansang China si Senator Antonio Trillanes. Ano nangyari? Sabi nga daw ni Pangulong Duterte, may 16 na beses daw siyang salimuha sa mga opisyalis ng China. Ano ginawa niya noon? Lumala na lumala. Kaya nga, anong maasahan natin sa ganitong klaseng pamahalaan?
Anong maasahan natin kasi kung ganito klase mga kongresista meron tayo sa mga babang kapulungan? Anong maasahan natin sa mga senador? Ito na nga, itong isa mainit na, dapat ay tinatalakay na nila ito. Antay ba nila yung susunod na administrasyon at bahala na sila? Habang mayroong panahon, pag-usapan na nila ito dahil ang ating kabangga dito, ang China, hindi natutulog. Tuloy-tuloy pa rin silang gumagawa. Kaya nga itong sistema natin sa gobyerno, talagang mali. Maling-mali. Hindi na talagang, kung ganitong klaseng mga nanunungkulan sa ating pamalan na ganyan sila, narinig nyo nga yung sa tanong nga nung nag-interview dito kay Congressman Biason, na wala ba tayong kakayanan palaguin dahil wala naman nangyari. Diretsa na nga sinabi na nga nitong itong Christina na itong taga-ANC na sinabi doon niya, wala naman kayong ginawa Totoo nga naman yun Tapos aasa pa kayo sa Amerika, yung Mutual Defense Treaty, maliwanag na nga sa sinabi nga ni Senador Enrile na pagdating nga ng sagupaan ng China dyan sa West Philippines, hindi makikialam ang Amerika. Hindi po nasasakop yan ng Mutual Defense Treaty. Maliwanag na nga ngayon, aasa pa tayo at babaguhin pa natin. Saan pa tayo abuti? Aasa na naman tayo sa Amerika. Wala ba tayong kakayanan na mag-umasa sa sarili nating kakayanan? Sa dami nating Pilipino na naghahanap ng trabaho, hindi ba natin kaya magbukas ng dagdagan na natin ng ating mga Navy, dagdagan na po natin ating Air Force? Wala ba tayong kakayanan? Wala ba? At ganoon din, paluguyan natin ng negosyo ng paggagawa ng mga sasakyang karagatan. Gumawa tayo ng mga drones. Naman, kailan mo bang isipin ito? Ilang kongreso na tayo? Pang-18 kongreso na po ito. At ano pa nga itong ginagawa itong House Committee? Sakop nila yung Armed Forces Philippines, yung Citizens Army, yung Coast, yung forts at arsenals, yung geodetic service, yung mga base military, National Defense and National Security, yung mga reservists, mga yards, selecting services. Marami kayong responsibilidad sa ilalim ng inyong committee. Wala kaming naririnig sa inyo. Sayang. Kaya nga, itong napapalala natin, kung ganitong klaseng mga ating mga mambabatas ang nailuluklok sa mababang kapulungan at ganyan din sa Senado, saan tayo makukuha? Saan na tayo pupunta nito? Di ba nakakasuya? Tayo mga Pilipino, kailangan na tayo talaga yung ilabas nyo na po ang galit ninyo. Mag-post na po kayo ng inyong mga atikain sa inyong Facebook, sa social media. At sabihin nyo na po yung mga dinadain ninyo, yung mga sinasama ng loob nyo sa ating pamahalaan. Kung meron ba tayong mapapakinabangan sa ganitong klaseng sistema. Dahil kung ganito na talaga, wala na tayong maasahan. At siguro sa saglit na ito, babasahin ko na lang po yung ilan sa inyong mga mensahe. Mga nagbigay ng kanilang komento at kailang mga reaksyon. Mula po kay Lourdes Cat, bumabati po ng magandang hapon. Maraming salamat po, Lourdes, at sa iyong pagtuloy ng pagtangkili sa programa nito. Siya po ay nanonood, nakikinig mula sa Accra City ng West Africa. Kami po ay nagagalak at meron pa rin kaming ating mga kababayan dyan sa may Africa na sumusubaybay at nakikialam sa mga pangyayari dito. Sana po, Lourdes, dumami po kayo dyan sa inyong lugar at sana po sila rin po ay tuloy-tuloy na nagbantay sa ating pangyayari sa ating bansa. Ganun din po ito kay Angeline Lissing na nanonood po dyan po sa Hong Kong. Magandang hapon din po sa iyo, Angeline. Kay Mr. EXID, lipat na naman ng issue. Mr. President, yung mga nawala na ng trabaho, milyon na po. Ano bang gustong patunayan dito ni PRD sa tulong ni Roque? Parang ma-justify na di na dapat maghabol ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Ganyan nga ang ating kalagayan ngayon. Kaya nga siguro napupunan nyo na Mr. EXID ng ating Pangulo talagang hindi siya multitasking. Talagang isa-isa lang ang kanyang pwedeng tugunan. Kung hindi COVID, ito na West Philippine, hindi niya pwedeng ipagsabay. Sa ganito nga rin kondisyon, kailangan ipagsabay na niya ang kanyang pagtututok kasi nga marami sa ating mga mamamayan ay nawala ng hanap buhay at wala na silang pinagkikitaan. At dahil nga dito sa mga lockdown na tinutulak ni Duque, meron namang malang epekto sa ating ekonomiya. Kaya nga mali nga, sana nga ang susunod na Pangulo ay marunong mag-isip at malawak ang kanyang kaalaman. Huwag lang tayong basta-basta lang ng bumoboto kung sino man ang sikat, kung sino man ang tinutulak na itong pamahalaan na to. Galing po kay Nero,
hirap na hirap magsalita si Rocky. Tangan-tanga kasi suot pa niya yung face mask. Hinihingal nga ang tuloy. Kaya nga hindi na na-observe ko, Nero. Kaya nga, di ko na lang mapuna. Nandiyo kasi si Duque. Siyempre, pag tinanggal niya yung mask, parang pinapatunayan niya na mali ang patakaran ng ating DOH. At hindi mo nga maintindihan dahil halos makikita mo na talagang hirap na hirap makapagsalita nga yung mama. Na-observe mo pa rin yun, Nero, no? Ito naman po galing kay Zinia Arcilia, mabati po ng magandang hapon mula po sa Hong Kong. Binurusan na daw ni tobacco ang lahat ng pondo, kaya nga nagkaganyan-ganyan ang bansa natin. Lahat na naging pangulo na sumunod sa kay Marcos, mga ganid, walang pagpapahalaga sa sariling bansa. Yun na nga, gano'n na nga nangyari. At talagang nagkamali ang bating bayan nung napatalsik nga itong si Pangulong Marcos. O hindi kayo napatalsik, dinakip ng Estados Unidos. Siya parang kinidnap ng US at dinala nga hindi sa Paway, kundi sa Hawaii. Galing naman po ito kay Jocelyn Catanyo. Po, sir, ito po, sandali lang at meron na tayong gagawin lang dito. Humihina na yung baterya ng ating laptop. Mga bati po sa Surigao del Sur, Mahiratag, Mindanao. Maraming salamat, Joycelyn. At sana kayo maganda yung sa lugar ninyo at nasa mapayapa kayong lugar sa Surigao. Ito naman po kay Nick Borromeo. Good afternoon po, Sir Toti and everyone else here. Sana wag ding kalimutan ni President Digong ang mga kababayan natin na nawalan ng trabaho at nagugutom dahil sa kapalpakan niya at sa mga katangahan protocols ng hero niyang si Duque, yung bayot na yan. Alam mo, Lick, tsaka doon sa mga sumusubay na ganoon din kami nakipagsang-ayon dito sa iyong posisyon na sana nga ang ating pamalan ay pinatupad ng Artikulo 12, Section 17 and 18. At inangkin na po ang ating public utilities sa oligarko at ibinaba ang singil sa higit kalahati ang kuryente, tubig, telekomunikasyon at pinaigi. At ito yung ating mga oligarko at ilipat na sila ng negosyo. Ilagay na sila sa defense economy, defense industry. Nang sa gano'n naman makatulong naman sa ating pagtatanggol ng ating teritoryo. Gumawa sila ng mga insentibo, gumawa sila ng mga fast craft, ng mga drones, ng mga satellite. Kailangan pa rin natin ang kakayanan sa mga ganyang kalakalan. Ganoon sana ang ating pamalan mag-isip, pero hindi. Galing naman po ito kay Harlan Kayabia. Good afternoon po, Sir Toti, at sa lahat. Kay Josie Velasquez, mabati po ng magandang hapon. Professor, at sa lahat ng taga-subaybay. Thank you, Josie. At kay Raz Mendoza, magandang hapon po. Sir Toti, mabuhay po kayo. Alam na po natin na pagnanakaw ng langis, ang panay, ang pakay ng mga inchik sa isla ng Pilipinas. Pabaya kasi ang gobyerno natin. Kaya unti-unti tayong sinasakop. Sad to say. Yun nga, nakakalungkot nga yan, Raz. At sana nga ay sa dami natin namumulatan na intindihan na ito, gumising na sana tayo talagang ituloy natin itong ang ating paglalaban na pag-alikaya ng magkaroon na tayo ng makabuluhang pamalaan. Mula po kay Benji Castro. Gandang hapon po, Sir Toti, at sa lahat na nandito, God bless. Thank you, Benji. Kay Juliet de los Santos, good afternoon po, Sir Toti. Thanks for your informative issues. God bless you and more power. Maraming salamat. At alam niyo po, siniskip po natin dito sa ating stasyon, dito sa Katipunan Channel. Makipagbagi sa inyo ng iba-ibang klase mga paksa. Bagamat gusto namin tugunan lahat ng mga issue na hinaharap ng ating pamalan, ng ating bansa, ng ating bayan, ay sinisikip natin na makabuluhan lahat itong issue na ito. Kaya nga, kayang abot lang natin ng isang paksa lang bawat panahon at lawakan natin, naintindihan natin ano ang mga iba-ibang mga implikasyon nito mga issue na kaharap ng ating pamalan na hindi kaya tugunan ng kahit sino mga kandidato tatakbo ko ang kanyang pakay ay kanyang sarili lang at ang kanyang sadya ay patatabay lang kanyang bulsa. Sana po ay gumising na ating pamalan at ito pang pahabol na balita daw ay may mga tinanggal na matataas opisyalis sa COMELEC. Kung tutuman to, ay ewan ko lang kung yan ay 1 kilos na para daw maging malinis daw ang ating halalan. Tinanggal daw yan si James Jimenez, yung tagapagsalita ng COMELEC. Kung tutuman yun, subaybayan po natin. Pero talagang problema ng ating bansa sa halalan ay ang Smartmatic.
Habang nandiyan na Smartmatic, hindi mo maasahan na malinis ang ating halalan. At lalo na kayang bayarin itong Smartmatic. Dapat nga kasuhan yan at ipakulong. At dapat sila ilagay na nga at hatulan na sila ng pagtataksil sa ating bansa. Ganon din yung mga naging komisyoner na pinalusot itong Smartmatic mula po kay Chairman Melo at ito pong nasawi na ng buhay si Chairman Brillantes, itong tumakas na si Andy Bautista, ngayon si Chairman Abbas. Kayo po yung mga taksil, kayo po yung talagang hindi nyo talagang pinapaglingkuran ng tao bayan. Kasi ang mga sino lang ang talagang nagbabayad sa inyo. Pero tabayan na lang po ang ating mga kasaysayan sa mga darating po. Sana po yung magbago na lahat. At huwag niyo po kayong magsasawa at itulak niyo pa rin ang inyong agdikain na ilaban natin ang katotohanan ng ating karapatan. Dito na po ko magpapaalam at tabayan ninyo po sa susunod na programa ang Sulong sa Pilipinas. Handog sa inyo ni Ka-RJ Habiliana dito sa Katipunan Channel. Ito pong inyong lingkod, Toti Casiño, magpapaalam sa gilid.